Ito, makabago ng kuryente nyo, makamura ito. Ang kayamanan nyo na lumalabas sa pagbili ng igagatong sa kuryente nyo, yung coal at saka later on yung LNG, mabubura yan. 20 times cheaper ang nuclear sa fuel cost. Mas malaki ang puhunan niya, pero after 20 years ng recovery, in spite na mas malaki ang kapital, dahil mababa operating cost, mababawi in 20 years at lower prices than today's prices. After 20 years, ang buhay ng nuclear is 80 years. Magiging, napakita ko yung mga average cost ng American plants, 1 peso and 30 centavos. Kasama fuel, kasama waste disposal, kasama end-of-life decommissioning, kasama regulation. Doblehin mo na para may kita. 260. Ang laki mura pa rin. Pagka ganun kamura ang kuryente, posible na ang kuryente hanggang sa bahay nyo nasa mga 5 piso lang, 5 pesos and 50 centavos per kilowatt hour. Laking bagay yan. With this campaign, kasi di ba, may crisis tayo sa fuel, ito nagbalik tayo na naman sa info dissemination about nuclear. Anong next step natin dito? Since nag-discuss mo kanina, Magdesisyon ang mga liderato, magdesisyon na i-commit ang national resources to achieve the goal of having X megawatts of nuclear by online by 2045, no? Actually, ang sabi ni NEDA, Department of Development, dodoble hanggang triple ang pangangailangan bago mag 2040. Kaya yung 2045 ko may palugit na yon, di ba? So kung talagang seryosohin natin, agahan pa natin. isa sa mga statement nyo kung ang Bataan Nuclear Power Plant natin is a national strategic asset. Yes. Can you expound it? Alam mo, ngayon sa Amerika, nag-aagawan sa mga lumang nuclear plant, binibili ng mga high-tech companies, Amazon, Microsoft, yung mga ganyan, binibigyan nila ng 20-year contracts, power supply contracts. So, pati isipin nyo, pati yung 3 Mile Island, yung isang planta doon na site of the worst nuclear disaster in America, binenta, may bumiling bago at i-reactivate. Meron siyang permit to operate another 20 years. And then after that, another 20 years pa ulit, no? So, nakikita ng mga high-tech companies na hindi lang mura, reliable, no? So, hindi lang reliable at mura, malinis. So, no carbon. So, lahat ng checkmark, okay siya. Ang problema ng wind and solar kasi, malinis, mura, pero hindi reliable. O, pag gabi, wala. Pag walang hangin, wala. So, kailangan may standby pa. Sa nuclear, wala. Do you believe na once masimulan itong Bataan, magtuloy-tuloy na ito? As yung ba, Kung hindi man magsimula sa Bataan, pwede magsimula yan sa let's say Isabela or Pangasinan or Mindoro, no? Tingin ko pag nasimulan sa iba, pati ang Bataenyo, isisigaw na yan. Uy, bakit di nyo yan binigay sa amin? 40 taon na yan na dapat nakinabang kami, imbis na kami na nakinabang, nagkaroon ng sweldo, na umunlad ang economy, local economy namin, tinago nyo sa amin yan. Bakit? Sila ngayon mag-explain, baliktad na sitwasyon. Needs just to check that it's built, in other words, i-check lang ulit na built according to plan. Lahat ng bagong regulation na
especially yung mga post-Fukushima regulations, ma-implement, ma-apply. Once you make sure na nagawa na yon, dapat handa yung tao mo, right? So, once na magkaroon ng OSART inspection ulit ng IAEA, then pwede mo nang kargahan ng fuel yan at panda rin. Approximately, magkano For- gagastusin? Sa tingin ko, ang fair dyan is hindi lalagpas dapat ng 1.5 billion US dollars. For the Bataan. Kasi inoffer yan sa 2010, 1 billion, and 2017, 1.17 billion, and then 2022, 2.2, which nagreklamo ako. Kailangan, sabi ko, explain nyo sa amin yan kung bakit ganun ang talon. Pag hindi nyo na-explain yan, pati ako magiging tutol na dyan. So, I think a fair price is 1.5 billion. Okay, Pong.